Hello everyone, good morning. So ayan, alis kami. Oh. Manguha kami ng mga seashell. Pupunta kami doon sa dagat. Ha? Ayan guys. Oh. Good morning. So ayan, alis kami. Oh. Manguha kami ng mga seashell. Pupunta kami doon sa dagat. Ha? Ayan guys. Oh. Maglalakad lang kami. Ang init na. Ayan yung kasama ko. Ayan sila. Manguha kami ng mga seashell. Pang uulamin namin, wala kaming ulam. Ha? Buhay, isla. Mangunguha ng mga uulamin. So yan. So yan, mainit. Lakad lang kami, malayo pa yung lalakarin namin. So, stay on lang kamo guys. Stay put lang kayo. Update ko na lang kayo mamaya. Ha? Nandito kami sa bahay na Roadman, oh. Ayan yung bahay nila. Dito ang happy street ng vlog. So, ayan. Ito yung may-ari. And then, sa kanila. Ito yung ano niya, Shinda. Kita. Shinda talaga. Ayan, kasama namin siya, pupunta kami. Sasama namin siya, manguha ng mga seashell. So, update mamaya, ha. Wait lang. Mainit na. Sinana kita chika-chika. Pasungan. Pag makito. Ayan, dito na kami sa tabing dagat. O, malayo pa yung lalakarin namin. Yun, nakikita nyo yung purong yun. Doon kami pupunta. Para manguha ng mga seashell. So, ito sila kasama ko. Ayan, yung kasama ko. Tapos yung iba, nauna na. Ang init. Dapat pala umaga kami nanguha ng mga seashell. Ayan, so ayun. Hi guys. So hello. So welcome back uli na naman. So ayan. Andito kami, ayun yung lalakarin namin. Ayan, hanggang doon. Yan, doon sa may puro na yun. Doon sa puro na yun, lalakarin namin. Doon kay mangunguha ng mga seashells. Ayan naman. Diba, haba-habang lakarin pa to. Mainit na. Yan. Andun na yung kasama namin. Andun yung dalawa. Oh, nangunguha na. Hindi na pwede lakarin kasi malalim na. So ngayon pwede pa maglakad. Mainit nga lang kasi tanghali na. So ayan, mahaba pang nilalakad natin.
kasama namin dalawa. Andun na yung kasama namin dalawa. Ayan. So, ayun, may nakuha na siyang si Orchin. Ayan si Orchin. Tayong tawag dito sa amin. Dito sa Samar. Ayan, tayo. Ayan. Nakakaon ito. So, ayan o guys, nakakain daw yan. Hindi ko alam kung kumain yan. Sige.
So ayan, nagsasaing na po kami para maya-maya pag naluto na yung aming mga nahuling mga seashell or nakuha na mga seashell, kakain na po kami. Hindi man na ito. So yan guys, gagawa na kami ng apoy para isasalang na namin yung mga nakuha namin mga shell. Seashell. Ayan! Ayan, nagsusugba! Ayan o, inihaw na yung isda. Hindi siya. Sinuluto. Ay, mapasok. Ayan, luto na. Luto na. Ano? Yan. Hindi man, nag-brain ah. Picturean natin. Picturean natin. Ay, di ba napay pa yan? Di ba nakapit? Yeah. Sila di ba yung kanina yun? Kaman pa nga, magkakalayas na. Palalamos. namin. Ayan na yung sundo namin, oh, kasi malalim
na. Hindi na namin kaya lakarin. So, maya-maya, uuwi na kami. Ay! Aray ko na, galing ka. Hi guys! May sundo kami, may sundo. Oh, uwi na. Bye-bye. Tapos na. Thank you for watching. See you sa next vlog.